Guys, mag-unbox tayo ngayon. Hulaan nyo kung ano to. May dumating na surprise. Kasi may nagbigay sa akin ng surprise. Tapos nalimutan ko pala pag-open ko lang ito. May friend ako nagbigay sa akin. So, itong nagulat ako may dumating to. So, ito na kaya to. Tapos, i-unbox natin samahan nyo ako. Ano to? Ito ko na surprise Kaibigan ako na talaga. Nagano sa akin. Ano kaya to? May bag. Alam ko. Gamit na gamit ko to Yeah, mayroon pa. Gamit na gamit ko to sa pagbablog. Ang ganda. May guys, may ilaw. May ilaw. Ganda nito, no? Ganda. Mayroon pa. Mayroon pa, guys. I-install natin kung paano gamitin, guys. Gaganyan. Tapos, ganito ba? Ito pala. Ito. Tapos,
to? Paano to? Siguro gaganyan. Gaganyan. Guys, ganito pala. Ganyan ba, guys? Para para tapos guys, may remote. Pwede mo yan to itayo. Itayo ng ganito. Tayo mo, pwede pataas. Ganyan. Tsaka, higitan mo lang yun para dili ganyan guys. Ganyan na. Kasi, ganito. Ganyan guys. Libre na sa pag-vlog. Sasaksak natin kung paano umilaw. Yun guys. Pailawin natin kung paano umilaw. Yan. Umilaw na guys, oh. Ganda na, 'di ba? Yun. Tapos, guys, may remote. Paano to? Guys, may remote siya. Pwede doon mo sa malayo, i-stand mo yan, tapos i-remote mo na lang. May remote siya. Ganda talaga guys, no? Ang talaga ng friend ko, niregaluhan ako ng ganito. Di ko na lang sasabihin kung sino yun na friend ko para surprise kayo. Okay guys?
Dito na lang tayo, tapos na-install na. So, may ano pa yan guys, kung ayaw mo to gamitin, may isang option. Kung pag ayaw mong gamitin yung yung light. Kasi yung light, para lang sa madilim. Pero pag, araw naman, hindi naman tayo magdadala ng light. So, may ibang option ito, guys. Ganito, sana yan. Ito. Yan guys, oh. May ibang option yan guys, oh. May ibang option para sa pang araw-araw. Yan, oh. So, pwede mo patayuin, pwede pataasin. Taas pa yan guys, tataas pa yan. Oh. Yan, ganyan kataas. Kung ayaw mo nang may light, itong gamitin. So, salamat guys sa pagsama sa akin ng pag-unbox at pag-install na naman. Pag-install nito kung paano gamitin. Salamat guys. Thank you sa kaibigan ko nagbigay sa akin. Thank you so much.